Ano ba yan? Ang dami. Kung ano yan? Maura kong to. Nasaan na? Kung ano yan? Ano to? No. Yan. Yan? Oo. Akin? Ano to yan? Oh, ako. Teka rin. Pwede po. Mura kong to. Amay gantamay ko to. Amay kapar ko to eh. 3.5. Super tabalo. Paro age. Tabasin nga paro mo yung paro tayo. Ano abong ko yung kinto. Alam ba ito sa kanya yung arapay? Yung nikil. Almri. At kita na rin, palibalik kita na ito nga. Hi, good morning. Hello, what's up? Nagbubukas pa ako ng ads, so wait lang. Ang daming nagda-notify dito sa kabila akong cellphone. Wait lang, nagbubukas pa ako ng ads. May ayat yun. Kasi ayaw ko ito pinasat ko ta. Sa bulak may plastic. Makita kami dito. Hi, salamat sa pag-thumbs up. Hi! Hello, Roland. Good morning. Mega love shoutout. Thank you sa pag-thumbs up at sa pagpunta sa aking live. So, hindi mo na ako magpapakita. Kagigising ko lang. Good morning, good morning, good morning, everyone. Wait lang, nagbubukas pa ako ng ads. Hindi ko pa nabuksan yung ads ko. So, kamusta ang live mo kagabi? Nag-standby ako doon. Pagbalik ko na wala kang bigla. Ang tagal ko nag-stop sa pag-live. So, medyo naging busy ako. Kaya naman ito yung my first live ko this new year. At sana naman maging okay kasi ang baba ng aking WH. Pati yung subscriber ko bumaba na din. Kaya kailangan kong pataasin ngayon. So, ito nga, nag-live na ako para sa aking WH. Roland, maraming salamat sa pag-support. Sa punta mo sa live ko ha. So, ito, hirap pa ako magbukas ng ads. So, kamusta na? Dalawa na ba sa phone mo? Para sa ads mo? Kasi ako pag nagla-live ako, kailangan ko dalawang cellphone. Hi, good morning. Salamat sa pasilip. 2 million in my house. Hello, good morning, good morning. Sana ba, nabuksan ko na ba yung ads ko? Roland, okay lang ba pasilip kung meron na akong ads? Okay lang, pasuyo lang, please. Thank you. Kuya ka kuman, di pa subal, iyo, ba? Kuara ka ko. Hanggang ko ba yan? Patay, nag-ML ka? Kasi wala kang signal dito kasi wala. Ewan ko sa'yo kung bakit wala kang signal. Hindi ka pwede mag-hotspot sa akin. May kausap ako sa cellphone ko. Roland, pakitingin lang. Kung meron akong ads, pasuyo lang, please. Pero nabuksan ko naman yung ads ko dito sa cellphone ko eh. Kaya ako mas-CPR nito. Background ko ML. Ayan, sa 2 million in my house. Hello, good morning, good morning. Ayan. You're live. Ayan. Hey guys, connect naman tayo guys. Galaw-galaw para hindi ma-stroke. Tatawag pa ako sa GC. Ang dami nagda-notify sa cellphone ko. Baba. Okay.
Tago lang ako guys, kasi kagigising ko pa lang. So, hindi pa tayo naka-retouch. Kaya ito, tago-tago lang. Ilang oras ka nag-live kagabi, Roland? Nadagdagan ako ng 18 subscriber kagabi. Kaya naman, thank you so much sa bahay mo. Nadagdagan ako ng banana. Ano yan? Naka-standby lang kayo. Sa, may isang silent viewer. Hi! Hello, good morning, silent viewer. Kamusta? Please pop up. Para lang yan sa WH ko kasi sobrang baba na ng WH ko. Tsaka yung subscriber and views ko, super baba na rin kasi hindi ko na naasikaso. Ang tagal kong nawala. Siguro mga ilang buwan din ako nawala. So, this is my first live this new year. Kaya to, nag-live na muna ako kasi super baba talaga ng WH ko. Grabe. Sana naman may mga supportive friend ako. Samahan ako hanggang dulo. So, mabilis lang naman tong live na to. Na walang kakwenta-kwenta. Naglakwatsa sila. Pero nakabukas yung hotspot ko. Ang mangyayari lang yun, mahina pa rin. Kasi nakabukas yung hotspot ko. 3 cellphone yung kukunin. 2. Ano ba itong tamo ito nagsa-cellphone? Nag-usap na kami kahapon ng tumawag. Tawag na naman siya. Grabe. Grabe sila sa akin. Hi, John Paul. Hello, good morning. Salamat sa pa-views, pasilip, sa padaan. Salamat. Connect tayo, guys. Ayan, kamusta, John Paul? This is my first live this new year. So, ang tagal ko nawala. Yung mga sponsor ko nawala na rin. Char. Salamat, John Paul. Thank you so much. So, maraming naka-live ngayon. So, sinaglit ko lang. Mag-live ako today. Try ko lang naman. Kasi super baba na ng WH ko views and subscribers. So, ito, balik ulit ako sa pag-live. So, kamusta na bahay mo? Sensya na wala akong maiayuda sa iyo. Kasi nag-i-start ulit ako. So, nangangapa ulit ako sa panibagong start ulit. Bukas yung parang ulit yung bahay ko. Anong sili pala naman ako masilip. Wala ka masisilip kasi nakatago ako eh. Nakatago lang ako. Saan ako magpapakita kapag okay na yung aking bahay. Okay na yung aking subscriber. So medyo mababa kasi kaya takatago lang muna ako. At saka bagong gising ba? Kaya tago lang. Soon magpapakita din ako sa live. Dosi gis daw yung namabas sa wete. Yan tayo ako 12-4 kagabi. Kaloka. Ano nga ba to? Bibisitahin ko yung bahay mo. Salamat sa pagpunta mo ha sa live ko. Parang syunga-syunga lang ako, di ba? Sandali, hanapin ko yung bahay. Nandito na ako sa bahay mo. Okay, sige. Ingat sa pagtalon. Pero punta ako sa bahay mo. Ingat sa pagtalon. Salamat. Hi, sa 2 million in my house. Hello, good morning. Gala pa more. Sige, gala lang. Gawain ko rin yan eh. Oh. Ay, kulang ganun WH. Tama ba ako?
Sino nagpunta sa'yo dito? Ay, dapat tayo siya, kung di na dapat tayo Siguro na-recommended nila ka sa iyan na kasi yun, amay, anak nun, babalik ako sa amay pagka-play. yun. Di ba, ginawa ni tao mo. Sandali, balik Oo, ako. may kayo pag di ba, ginawa mo. Nang sarang na buma, nang sarang ng tiriho, Kulang siya ng Duara. WH. nang kaya ati daw, ang kaso, dagkasusto, 1-2. So, puro mo tam, buma labas, ang tiriho, ka naman ito, kita labas. 1-2 lang, yun, ginasusto. Sa regalo ko lang, sa regalo ko yung regalo ng tatay ko lang, yung mga mawiwitin, walang punto. Sayang kaya ako kasi ano. Gusto yung mga kasi yung bulog, kasi yung bulog, bakit? Ay, binabagpag ko talaga, hindi niya may patigil, kaya malukot ka, hindi ka talaga malukot eh. Ilang pagtininan to eh, yun, amay, ang tunay naman to, amay. Ay, salamat sa pa-heart-heart, Jan Paul. Ano nga pala, kulang ka ng WH. Tama ba ako? Dugo ka talaga, katunihan tamen das yaw. WH ang kulang mo, so kailangan mo pa mag-upload ng maraming video. So, meron kang subscriber na 1,400 at ang video mo ay nasa 200 something. Kaya kung to, ano ko, ba sila rin? Play kita. Kung ka ba sa imagya, at rin kipamin na kayo. Wala ka ng WH, tama ba ako, Jan? So, mag-live ka lang ng mag-live para magdagdagan yung WH mo. By the way, ipi-play na lang din kita, para madagdagan yung WH mo. Gusto mo? Hina kasi ng signal dito. Pero salamat sa pag-join, salamat sa pag-support. So, wala ka na yung subscriber mo. Continue lang sa pag-upload. Andito ako sa bahay mo eh. Nanonood ako ng ginisang mo. Dati huwag ka nang mag-aksaya sa channel ko. Kasi ayokong... Bakit? Bakit ayaw mo ma-monetize? Sure ka? Hindi nga. Sige nga, ano reason mo? Bakit ayaw mong ma-monetize? Hi, condolence po. Ano to? Good morning, sis host. Hello, good morning, Condes. The Condes, hello, good morning. Thank you for coming. Salamat sa pagpunta. Now lang ako nakapunta sa bahay mo. Oo nga, wait lang. Bigyan kita ng jacket ha. Kasi nandito pa ako sa bahay ni Jampol. Ato, we are in morning. Tapos, magiging shoutout po Kuya JPC. Bakit ayaw mo monetize? Good morning po sa inyo. Yan, good morning, good morning. Wait lang. Ayan, salamat sa pa-heart-heart. Ayan, sa 2 million in my house. Hello, good morning, good morning. The Condes, wait lang, higyan kita ng jacket. Paano nga ba ulit? Ayun. Nanibago sa tagal nang hindi na nagla-live. Add moderator. Ano nga ba ulit pipindutin ko dito? Stand moderator. Tama ba ako? Ayan, meron ka ng jacket, The Condes. Naninibago ulit ako, hindi na ulit ako sanay mag-live. So, nangangapa ulit. Ayan, may jacket ka na. Ayan. From Shopee, charot. Salamat, Sisi Kuy, at salamat din sa pag-support. Ayan. Basta. Ayoko tapos. Pa-choosy ka pa ha. Sure ka na. Ayaw mong monetize ang channel mo. Hi, Sisi Kuy. Instant Lin. Hello, good morning, good morning. Hi, it's me, you. At Tita Au. Hello, good morning. Good morning, Tita Au. Salamat sa pag-join. Ayan. Kunwari iiyak ako, Char. Wait lang. Naninibago ako so hindi ulit ako sanay magbigay ng jacket. Ayan, it's me, Tita Au. Hello, good morning, good morning. Rian, love pa heart. Thank you so much, Tita Au. Good morning. From The Condes. Ayan, may love shoutout, Tita. I love you from Linma. Ayan, nagbaba ng bahay si Jan Paul. Ayan, pa-support po guys. Paano to ipipin? Wait lang, ipipin kita. Paano nga ba kita ipin? Ayan, pin message done. Ayan guys, nagbabalo ng bahay si Jan Paul. Pa-support po guys, patusok palalabs. Pero dapat smooth lang para hindi masyadong masakta si Jan Paul. Ayan, spam ako, hahaha. Uy, wait lang, no, nakalimutan kitang bigyan ng jacket, Tita Au.
Ayan, may jacket ka na from Shopee. Char. Tapos dito lang ako, si KitKat, all din. Wow, thank you so much sa pag-support. Alam nyo ba guys, ang tagal kong hindi nakapag-live, almost 5 months. So naging busy ako sa bonggang-bongga, char. Kaya eto, super baba ng aking WH. Kaya naman, this is my new live. Ayan, salamat sa pag-support Instant Linma, Ibabaw, isa. Ano yung bakit na iba? Parang isa yung ibabaw. Bakit ganon? Kuya, same number. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si John Paul, guys. Pasupport ko palalabs sa binabang bahay ni John Paul. Padikit, palalabs naman po, guys. Thank you. Ayan, sa mga naka-standby sa 5 billion na house, thank you so much. At mega love shoutout. Good morning everyone. Tita O, thank you sa pa-heart at sa pag-support. Thank you so much. Ayan, dyan, pagdan na ako sa'yo, Bell of the Kit, ang aking media. Sandin from, bakit tumatawa kayo dyan? Ayan. Na-interrupt yung aking live kasi may tumatawag sa aking cellphone turbo. Ayan. Guys, maraming salamat sa pag-support talaga, bonggang-bongga. Kasi ano, thank you so much na dagdag yan sa WH ko. Pero dyan po, totoo, bakit ayaw ma-monetize? Di ba karamihan gustong-gusto na nila ma-monetize para maging certified vlogger na sila, di ba? Ayan si Insan Linma, sigurado sumasweldo ka na Insan, tama ba? Sana all, di ba? Sana all. Ayan, kuya, hindi ko na maklik ang link, baka may problema ang YT ko. Bakit? Ano nangyari? Bakit naman? Oo nga, no? Medyo naglalag siguro lang yung cellphone. Ano, baka naglalag lang yung cellphone kaya hindi maklik. Sinusulat mo. Oh, wait lang. Didikitan kita da contest spam vlog. So, parang bago mo lang, parang ngayon ka lang nakapunta sa live ko, kaya naman, didikitan kita ng bongga. So, punta ako sa aking bahay. Ayan. Meron akong dalang 4 na banana. 4 na banana lang meron ako. Tamsak dan, wow. Oh, wow. From Korea. Hello, good morning from Korea. I'm from the Philippines. Welcome to my love. Welcome to my live. And thank you for coming and thank you for your support on me on my channel. Thank you so much from Korea. Ayan. Nag-black out? Nag-back? Ay, nag-back out po. Pag na-click yung link. Link yun ni John Paul. John Paul, yung link na binaba mo, bakit, nag-back out? Nag-back out. Ano nangyari? So, naninibago ko nung ngayon lang ulit ako nakapag-live. So, nangangapa at naninibago ako sa live ko at saka hindi ko maintindihan kung bakit hindi naka-landscape yung cellphone ko. Ayun ko pa naman na nagla-live ako na may block sa may gilid ko. Gusto ko buong buo yung live ko. Kaya lang, hindi ko siya na-landscape. At hindi ko rin maintindihan kung bakit ganyan siya. Dati naman ako na nagla-live na nakahiga yung naka-landscape yung cellphone ko, pero ngayon nakatayo siya. So ang hirap, no? So John Paul, hindi ko nga mali maano yung binaba mo, pero I will go to your channel. Pero dikit at bell all na ako sa 10 taon na, char. Ayan. Dito. Sa bagong baba ng bahay si John Paul. Guys, may binaba ulit na bahay si John Paul. Pa-support, palalabs po, guys. Thank you. Ipin ko siya ulit. Ayan. Napin ko na siya ulit. I will go to your channel. Hello, Korea. From Korea. Thank you for coming.
Paano to? Ayaw niya mag-click nga. Oo nga, totoo nga. Ano nangyari sa cellphone ko? Ganon. Yung may 3 dots sa may gilid, doon go to channel pala. Okay. Pares tayo ng content Jampol. Pares tayo ng content na nagluluto. Pero mag-change na ako ng content. Kaya lang hindi ko pa maisip kung anong title ko. Oo. Nag-iisipan ko pa kasi pares na kami ni Jampol. Gaya-gaya kasi si Jampol. So magpapalit ako ng aking content. Magpapalit talaga ako ng channel ko, guys. Papalitan ko na si Kusina ni KitKat. Ayaw ko na kay Kusina. Gusto ko na kay KitKat. So magpapalit ako ng channel ko, title. Pero magpapalit din ako ng content for this time. Wala pa ako naiisip na content ko. So pag nakaisip na ako ng aking content, makakaisip na rin ako kung ano yung channel na ipapalit ko. Ayan. So ngayon, back to channel. Welcome back to my channel. Iisip ko pa kung ano yung ita-title ko talaga bongga. Wow, salamat sa pa-ads. The Condes, thank you so much sa pa-ads. Ayan. Kailangan ng ekonomiya ng ating ads, ka. Kailangan talaga natin yan. Uy, The Condes, ang laki ng bahay mo. At sigurado kulang ka ng WH, tama ba? Dati nagpi-play ako, dati nag-aayuda ako ng WH, pero ngayon wala na kami wifi, charot. Lakas makakayamanin kapag ka may wifi, hindi ba? Kaya lang load yung gamit ko at napakahina ng signal. So ngayon nangangapa ako kung paano ko i-live na hindi mahina yung signal. So nagkataon na medyo okay yung signal ko, kaya naman, eto nakapag-live ako. Ayan guys, ang sipag magbaba ni Jan Paul ng link ng kanyang bahay. Pa-support po guys. Palalabs naman. Dan ads. Balikan ko yung link. Yan. Thank you so much. So, nandito ka sa bahay mo, The Condes. Didikitan kita ng bonggam-bongga. Salamat sa pag-join ha, The Condes. So, ay, wow. Ang ganda ng mo. Ang ganda ng content mo. So, video. Ang dami mong views. Sana all may maraming views, di ba? May upcoming ka, yan. Sana all may upcoming. So, ako, nag-start pa lang ulit ako ng upcoming ko. Alam nyo ba, guys, yung upcoming ko, busy. Na busy ako sa aking palalabs. So, yun, so, yung yung premiere ko, no, yung upcoming premiere ko, guys, pa-support, thumbs-up lang, sapat na. Tapos, so, ang tagal ko nang inedit yun, so, kahapon, last day ko lang siya in-upload. So, wala akong video pa, wala pa akong content na in-upload, wala pa akong content na na-i-edit. So, lang yung parang tatago kong video. So, meron pa ako isa pang video na siguro November ko pa yon, November, Fiesta ng Patay ko pa ni-edit yon. Pero hindi ko pa na upload kasi kulang pa ako ng audio. So, napakahirap sa lahat yung mag-audio. Napakadaling mag-edit pero ang hirap maglagay ng audio. Nahirapan ako. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Condes. Dan sa thank you nga pala sa pa-ads guys ha. Thank you sa hindi pag-skip ng aking ads. Napakalaking tulong yun sa ating ekonomiya. Thank you. Wait lang. Nandito ako sa bahay mo talaga eh. So continue lang Condes, keep on vlogging and more video pa talaga. Ayaw talaga ng first link, kuya. Salamat. Oo, nandito ka sa bahay mo. Ang gawin mo na lang kung ayaw nung link na binaba ni John Paul, puntahan mo na lang yung bahay niya. Tapos, pili ka na lang na video doon na gusto mong ipanood din, itamsak. Tapos, leave a good comment and don't forget, #KitKat to notify na nanggaling ka sa akin. Thank you. Ayan. Sandito kasi, ang dami mong upcoming, napakasana all, maraming upcoming. Ang sipag mo mag-upload. Wow, ang dami. Ang dami, nakakaloka. Ang dami ha, so lahat sila tatamsakan ko. Ayan, dami. Bell on na ako. Oh.
Mapapasana na lang ako na ang dami mong upcoming. Eh ako nga hindi pa nagbakasyon ako since 2 weeks. So yung kaya habol ako sa WH. Ay, ganun ba? Sigurado monetize ka na. Tama ba ako, Dacondes? Ako kasi din, ang tagal kong hindi ako nag-live na. Ay, bakit hindi ka na nagla-live? Ako din, ang tagal ko rin hindi nakapag-live. Totoo. Ang tagal ko talaga hindi nakapag-live. Siguro mga 4 months ako hindi nakapag-live. Short ako sa hindi, mahina yung signal. Lumipat kasi ako ng location. Ang hina kasi ng signal dito kaya ngayon lang ulit ako nakapag-live. So sobrang baba ng WH ko. So ngayon nagdadagdag talaga ako ng WH at saka ng subscriber. Oo, umangat na yung mga ibang kasama ko sa ako hindi pa umaangat kasi magpapalit kami ng at ng content. So magpapalit talaga ako ng content. Kaya pa maisip kung anong content ang gagawin ko. Kaya naman for this time, continue naman muna ako sa pag-live. So, mag-iisip pa talaga ako kung anong content ko. Oo. Tapos, yun nga, busy na sa mga anak sis, kaya, premier, palitan ka. Kasi, nakakahiya din sa mga nagpi-play sa akin para matapos yung WH. Kaya, premier, oo nga grabe, mabuti ka pa, ang dami mong premier. Ako talaga, as in, yung premiere ko, 5 months ko pa yan na-edit, na ngayon ko lang, nung last day ko lang in-upload. So, kasi mahirap mag-upload dito sa new location ko. So, in-upload ko pa yan dun sa Mapandan. Medyo okay ang signal dito. Hi, Mood Bay! Hello, good morning! Balita, Eto. Ang tagal kong nawala. So, ito, balik-balik ulit ako sa aking channel. So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Hello, salamat Moodbay ha. Salamat. Hindi mo nakalimutan si KitKat. Kaya naman, thank you so much sa pagpunta mo sa aking bahay. Ayan. Grabe yung dami niya premiere. Ay guys, pa-support naman sa sa bahay ni meron akong guys nakapin. Pa-support palalob sa akin nakapin, and don't forget si Dacondes, guys, pa-support naman guys, kailangan niya ng WH, patulong naman guys, pa-support guys. At ganoon din kay John Paul, si John Paul pa-choosy pa, ayaw daw niya ma-monetize, deep inside, excited na siya maging vlogger. Piplay kita, saan mo gusto kita i-play? Ayan, Moodbay, thank you so much. Wait, ipipin kita after ko maipin si Dacondes, ayan, Dacondes talaga. Grabe, iniisa-isa ko pa yung premiere niya. Ang dami kasi, tamsak na lang yung ginagawa ko. Tamsak na lang ng tamsak. Thank you, Sisi. Thank you din sa pag-support mo sa aking walang kakwenta-kwentang live. So, nakatago pa rin ako until now. Nag-New Year na, nakatago pa rin si KitKat. O, diba? So, sa susunod, lalabas talaga ako kapag medyo okay na yung signal. Promise yun. Para but this time, talaga nakatago lang muna ako. So, pag nagla-live talaga ako, always akong nakatago Pero minsan lumalabas din ako, depende sa mood. Char. May pa-mood pa no? So, yun na nga. So, ilan na ba WH mo? The contest? Saludang gamit ko ngayon Wala na kasi kaming wifi sa kapitbahay. Dati kasi, nakikikunik kami ng wifi sa kapitbahay. So, sa trabaho ko ba, may wifi doon. So, nagpi-play ako ng mga friends ko na pumupunta sa aking live. Pero ngayon, load yung gamit ko. Uy, konti na lang. Sige. Magdo-donate ako ng WH mo. Maybe yung mga ilang WH lang bibigay ko, 50 WH. Okay na ba yun? Sige, pagchichigaan kitang i-play. Kasama ka ba sa GC? Magluluto muna ako. Sige, luto. Ngayon, ayan, BG lang muna ako sis ha, sikasa ko muna mga bati, okay, sige, ganyan talaga ang buhay, no? Salamat sa pag-stay, salamat sa pagtambay, salamat sa pag-support, salamat sa pagbisita sa kusina ni KitKat. Thank you guys, thank you so much ng bongga. Ayan, konti na lang ang kanyang WH. Kag-graduate na siya, ayan, advance. Pa-advance. Ayan, sa silent viewer kung nandiyan dyan. Hello, good morning.
Please connect tayo on the top. Meron akong nakapin guys. Baka naman gusto nyong bisitahin. Andito ako sa bahay niya. So, grabe. Ang dami niyang premiere. Napapasana na lang ako na may maraming premiere. Ako kasi isa na premiere ko. Mag-edit pa ako ng bongga. Pero kasi parang nakaka, din, no? Na magpapalit ako ng aking content. So, papas muna yung edit ko. So, isip-isip muna ako ng panibagong content and new channel name. So, guys, any suggestion? Ano bang hindi ng suggestion eh. Kitang kita ng bongga. Bell all. Di ka nagla-live na. Sayang naman, 'di ba? Ayan. So, mabilis lang ako guys matapos sa aking live. Half hour lang ito para sa akin WH. Kaya thank you for staying with us. Thank you so much sa pag-stay. Mabilis lang guys. 1 hour lang to para sa lang. Update lang ba sa WH ko? Sobra kasing baba. Kaya, meron na akong half hour sa aking walang kakwenta-kwentang pag-live. Half hour na lang. Hala, yung aso. Half hour na lang. Mag-e-end na si host. Sana maraming ganitong upload. Tamsak lang ako sa video mo, The Condes, ha? Oo. Ito, nakatamsak na ako ng bongga. Sana hindi ako ma-CPR. Ayan. May incoming call sila. Yan, nag-notify na ako at ang ganda ng The Condes. Pamlan. Dito na ako sa iyong Tatamsak lang ako sa lahat ng mga premiere niya. Nakaka-amaze, 'di ba? Na may premiere siyang ganon. Ang dami. Sipag mo mag-edit. Sana all masipag mag-edit at maraming content. Guys, any suggestion guys, magandang channel para sa iyo guys. Malay mo, isa 'yun sa napili ko. Papalit ako ng channel name. At magpapalit din ako ng content. Ayan, natamsakan ko na siya lahat at na ako. So, anong oras yung Okay, yun 9 PM available ako doon sa oras na 9 PM. 9 PM ba lahat? Okay, 9:30 PM. So, available ako nun. Inuulit ko kung lahat na tamsakan ko na. Hindi na ako nag-iwan ng bakas. The Condes, hindi na ako nag-iwan ng bakas. Puro tamsak lang yung ginawa ko. Para mabilis ba. Pero, ayan, notify me, para pag play yung yung premiere mo, makarating ako. Sana hindi ako ma-CPR. Kaloka. Sana hindi ako ma-CPR. Yung first time mo lang ulit mag-live tapos CPR, malamang i-mute ko to after pag makasib ako ng email ni Lolo na CPR ako. Pasaway. Pag CPR pa naman, siya revenue. Nag-iipon pa ako ng revenue ko. Grabe yung revenue ko. Hindi pa siya umaangat. Kaya, pag ako na CPR, i-mute ko na lang. Bawal mag-delete kasi papaluin ako ni Lolo. Kaya eto. Gusto ko yung mga low budget, mga ganyan, guys. Tapos yung libre, yun. Lalo na kapag low budget na tapos nilibre ka pa, di ba? Sarap buhay. Palibre-libre lang, di ba? Ayan, low budget, diba? Character custom. The contest pump. Ayan, sana all. Shoutout sa 2 million in my house sa patamsak na 5. Thank you so much.
Sa silent viewer guys, connect tayo guys. Ayan. Meron akong nakapin sa mga hindi busy dyan. Shoutout Uncle Joel, mega love. Every 15 minutes or 5 minutes yata nagko-call siya. Kaloka. Kahapon pa siya, tawag ng tawag. Sinagot ko na nga kahapon, may sinagot na nga ako siya. Tapos tumatawag pa din. Kala ko naman nagkaintindihan na kami kahapon. So ngayon natawag na naman siya. Ang kulit. Bakit yung 2 million na nakaano dyan guys? Connect. Ay hindi, nakatambay siguro. Nakatambay siya. Hindi na siya nagla-live. Let me see. Uy, wow. Sana all nakakapag-live ng 9 hours, no? Ako hindi ko pa yan na-try na makapag-live. Ang pinaka tinatagal lang ng live ko is 1 hour. Oo. Salamat sa pa-heart contest. Tinatagal lang ng live ko 1 hour lang. Bibira ako umabot ng 3 hours. Pagka 3 hours kasi ang dami kong load at saka ang dami kong guests, ang dami kong viewers. Pero ngayon kasi first live ko this year, so kakaunti pa lang yung live ko, so nangangapa ulit, nag-uumpisa ulit ako. So before ako mi-stop ng live ko, ang dami kong viewers. Pero ngayon ang konti-konti viewer ko. Pero sa isip ko, okay lang para sa WH ko. So, magla-live ako. May viewers man siya o wala. Kasi labas-masok yung mga viewers, di ba? So, kahit pa paano sa ads. Babawi sa ads. Parang ganun. Sisilip lang. Kahit pa paano may sisilip pa rin yan dyan eh. So, yung ads lang. Tsaka yung WS. Yan. So, ito-try ko na maging okay yung, pagka-okay yung signal, so, babalik ulit ako sa pagla-live. Yun, sa pag-live. Kasi, na-stop talaga ako. So, kailangan ko nang i-push. Kailangan ko nang siya i-push. Ayan. Thank you so much sa pag-stay, Condesa, ha. So, andito ko sa playlist. Wala ka playlist? Yun. Meron ka playlist. So, mag-start na ako na mag-play ng iyong video. Dito muna ako sa Troy video, meron kang 9 videos. Yun. Nag-start na ako mag-play. Nasa GC ka ba, Condes? Kasi ayoko kasi ng budol. So, kapag may piniplay ako, sinasend ko sa GC yung resibo. Nagsisend ako ng resibo para masabi ba na nagpi-play ako. Gaya nito, naka-play ka na sa akin. Play all. Free. Ito na yung playlist mo. 1 to 9 videos. So, ipi-play ko siya hanggang sa mag-end ako. Tapos, lilipat na naman ako sa panibago mong video. So, naka-play all na siya. So, wait. Pagka natapos yan, maganda sana kung may isi-send ko sa'yo yung resibo mo para ma-notify ka na nag-play ako ng iyong video. Ayun. Kasi yung iba kasi, yung karamihan kasi, budol, no? Sabi nila piniplay, pero hindi naman talaga pinlay. Pero ako kasi, mas gugustuhin kung, may resibo. Ang cute-cute ng mata niya, no? Sana all, may cute-cute na baby. Diba? Yan, naka-play na ako, sisi, ha? So, hanggang sa mag-end ako, dyan lang yan. Kasi wala pa naman tayo ibang viewers. So, pag may viewers ako, magbabak naman ulit ako. Kasi yung iba, baka may bago akong viewers, kailangan kong bigyan ng jacket. Ayan. So, nakadalawa na. Ganyan din ako noon. Nagpapaplay din ako para sa akin WH. Ayan, gumanda na yung aking view. Ayan. May puno kami ng sakura. Kahit wala kami sa Japan, meron kaming punong sakura. Yan? Umiilaw yan sa gabi. Pero hindi patay sindi yung ilaw. Ayan. Sana before ako mag-end, matapos kong ma-play yung video mo 1 to 9. 1 to 9. And then, lilipat na ako sa panibago mong playlist. Mabuti na kapag playlist ka na, no? Yung iba kasi ayaw maglagay ng playlist. So, hirap akong sa kanila,
play. Oo, kasi hindi sila naka-playlist. Ang hirap kasi yung isa-isa lang yung video, babantayan mo siya pag nag-end, 'di ba? So mas maganda naka-playlist siya. Para tuloy-tuloy yung video kahit hindi mo siya bantayan, nagpi-play pa rin siya ng bongga. So, yun. Sana nandun ka sa GC. Kasama ka ba sa GC? Anong GC mo? The Condes? Para i-send ko dun sa GC. Kasi dito sa GC, kagaya niyan si John Paul, kasama siya sa GC. Tama ba? Sa GC? Oo, team Kabugok. Di ba John Paul? Team Kabugok tayo. Tayo kahit walang tayo. Ayan, sana kasama ka sa GC para ma-send ko yung resibo mo. Promise, i-play ko to ng bongga. Ayan, shoutout sa 2 million in my house. Hello, good morning, good morning. Si John Paul, kailangan ko rin siyang i-play kasi pa-choosy po siya yun niya ma-monetize. Ako nga nung time ako na hindi pa ako monetize, excited na ako ma-monetize eh. Kasi syempre, sayang yung alam mo yung hindi ka pa monetize, may ad na yung video mo. Tapos, ang kumikita nun si YouTube, hindi sa'yo napupunta yung ads. Dahil hindi ka pa monetize, yung mga ads ng video mo, napupunta lang yung kay YouTube. So, pinagkakakitaan ka na ni YouTube habang ikaw hindi pa monetize, wala pang kinikita. So, ang sa isip ko, mas better na ma-monetize dahil yung video mo merong ads, di sa'yo mapupunta yung ads, 'di ba? Yun nga lang, sa 3 ads na video, hati pa kayo ni Lolo doon. Okay na rin yun kasi kaysa sa walang mapupunta sa'yo. Nung hindi ka pa monetize, di ba marami ng ads na pupunta kay Lolo. Mas maganda na meron kang ads na kahit pa paano mapupunta sa'yo, di ba? So, nung time din ako na ganyan, excited na ako ma-monetize kasi nga yung ads ng video ko eh. Video ko yun tapos iba makikinabang, di ba? So, kaya nisip ko, mas mabuting ma-monetize na ako. Ayan, nagpatulong ako kay Sir DG Murby para ma-monetize at sa silent viewer ko na dyan, sa ewan, kung nanonood siya. Yan, salamat sana sa walang sawang pag-play ng aking video. Thank you so much sa pagtulong, na para mag-play ng aking video. Thank you so much. Tatanawin kong malaking utang na loob sa pag-play ng aking video. Kaya naman, thank you so much. Malaki ang inambag mo. Malaki na ang bag mo sa akin, WH. Yan. Thank you so much. And, tapos yun nga. Tapos sabi sa akin na nung na-monetize na ako, marami pa rin pinagdaanan ang aking channel. Pero ngayon talaga, stop talaga ako. Sana maibalik ko yung dating dami kong viewers. Dati pag nagla-live ako, umaabot ng 25 yung views ko, tapos may magpapalipad pa ng dollar char. Ngayon wala, na-stop kasi ako. So yung mga yung mga sponsor ko, wala sila ngayon. Kaya naman balik talaga ako. So sisikapin ko na maging okay na ulit ang aking channel. Promise yun. Ayan, sa'yo Condesa, continue mo lang yan, pagka na-monetize ka na, ang dami mo nang gagawin, mas masaya yung channel na hindi pa monetize kasi talagang hindi mo siya sisikapin na bantayan yung WH views and thumbs up and yung WH talaga. Pero ngayon dahil sa monetize na ako, bumababa yung WH, kung makikita mo yung araw pababa. So, sabi kasi sa akin ng aking mentor, wag ko daw hayaan na maging color red yung araw. Kasi kapag naging red na yon, mahirap paangatin. So, ang ginagawa ko, upload na mga short video. At saka din si Lolo kasi kapag hindi ka nakapag-upload, mawawala din yung channel. Kaya ang ginagawa ko, kahit hindi ako nakapag-live, upload lang ako ng short video. Yun nga lang, ang hirap mag-upload dito sa location ko. Kahit short video na nga lang, hindi ko siya ma-upload. So, nahirapan talaga ako mag-upload. Nahirapan ako mag-upload. Mahina yung signal. Ang hirap ng signal. So, kailangan ko siguro magpalit ng SIM card para sa malakas yung data. Pang malakas ang data. Ayan. Tapos, yun nga. Kailangan ko talagang magpalit.
Kasing hina eh. Ang hirap mag-upload eh. Yung gusto mo nang mag-upload pero hindi mo ma-upload dahil ayaw. Ano to? Yung color red siya sa aking ano, sa Chrome's color red kasi siya. Ayaw talaga ma-upload, grabe. So, doon ako nadidelay. Natatambakan din ako ng short video. So, yung short video, maganda rin siya kasi nakakatulong siya sa views, tsaka subscriber. Continue lang. So, pero mas maganda sana kung ano, content. Kaya lang wala pa akong video, may edit, ganun. So, live lang muna para makabawi ako sa WH ko. Ayan, kahit sa ano sa ads ba. O di ba kahit papaano din nadagdagan yung aking revenue. Yung revenue ko ang tagal-tagal na hindi pa nag-upgrade. Kasi medyo naging busy talaga. Sana hindi ako CPR. Padadalahan na naman ako ni Lolo ng email nito. Hi, kusina ni KitKat. CPR ka, parang gano'n eh, no? So, padadalahan talaga ako ni YouTube ng ano, ng email nito. Share revenue na naman sa mangyayari sa live commute. Nakamute siya talaga. Yun yung ano, no? Ang cute-cute niya siya talaga yung ano mo. Yung art, ano mo. Ang cute niya, di ba? So, naka-ano na ako, naka 5 Kung marunong lang ako mag-ML, ang content ko ML. Dahil sa hindi ako marunong mag-ML, hindi ko content. Takbo lang ako sa ML. Hindi ko nga rin alam kung alin yung kalaban ko doon. At hindi ko alam kung paano gamitin yung mga special power nila. Alam ko lang screenshot, sabi nila SO. Anong yung mali ko doon? Alam ko lang screenshot. Naglalaban na sila tapos ako naman nag-screenshot. SS daw eh. Yung ibang mga friends ko na YT ang content nila ML. Hindi kasi ako marunong yun. Yung iba naman worm, hindi ko naman alam kung paano ila-live yun. Screen live, yung parang ganun. Hindi ako marunong nun eh. So ano, ito lang. Ito lang ang kaya ko. Ay guys, any suggestion nga pala, magpapalit ako ng ano, YT channel. Any suggestion guys? May ano, idea ba kayo na magandang channel name? Ganun. So, niisip ko nga rin, anong content ko? Siyempre, di ba kapag ka naisip mo yung content mo, doon mo rin maiisip yung channel mo. Kagayang kusina ni KitKat, siyempre ang content ko about cooking, kaya siya kusina. Dahil may hilig ako sa chocolate, naging KitKat siya. Kaya yun. So, kailangan, maisip ko yung content ko. So, tabi-tabi. Tabi-tabi po. Ayun. At talagang kailangan kong i-push. Hindi ko pa alam kung kailan, hanggang kailan yung content na meron ako. Pero baka sooner or later, magpapalit na ako ng content. At sana naman hindi maguluhan ang algorithm ni Lolo. Dami setting yun guys. Ang daming setting. Ang hirap-hirap mag-setting. Pag ako kasi nahihirapan ako sa setting. So, kailangan ko magpalit. Ayan. Naka 6 video na ako. Diba? Salamat sa pagtambay, The Condes, Condes Pump. Thank you so much. Sayang yung number ko. Muntikan na. Kaloka. Bakit hindi 10 yung naisip ko? Bakit 4? Yung 10 mataba. Ako lang na mataba. Sayang. Dapat yun natin ko. Hi. Malapit ko na matapos ang 9 video mo. So, malapit na rin akong mag-end. Meron na lang ako ng 9 minutes. 9 minutes guys, mag-e-end na ako. Do not escape the Condes. Malapit na akong mag-end guys. Meron na lang akong 8 minutes kasi tumatagal talaga yung live ko ng 1 hour lang. 1 hour lang talaga ako mag-live. Tama na sa akin nakapag-update lang ako for this day. Char. Hindi ako ambisyosa, char. Hi. Sorry, Sisi, may toyo ang aking bunso. Okay lang yan. Salamat nga kasi nandiyan ka, o 'di ba? So malapit na matapos yung mo yung 9
Basta kahit matapos yung live ko, naka-play pa rin yung 9 playlists mo, and then lilipat ako sa panibagong mong playlist para sa WH. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa walang kakwento-kwento live. Thank you so much sa The Condes sa pag-support. Ayan, dagdag din sa akin WH at para din sa WH mo, naka-play ang iyong playlist. So, kahit na mag-end ako, naka-play pa rin ang iyong playlist. Sana kasama ka sa GC para yung resibo mo, maisisend ko sa GC. Si John Paul kasama ko yan siya sa GC eh. Kasama ko siya sa GC. Sa Team Kabugok. Sana nandoon ka rin para ma-send ko yung resibo mo para sa WH mo. But no, don't worry kasi legit naman ako. Hindi ako budol. So ipe-play ko talaga yung WH mo. Yung video mo, ipe-play ko talaga yan siya. Basta ipe-play ko talaga. Promise. Para sa WH mo. Konting kembot na lang, 'di ba? 800 WH yung WH mo. O di magiging vlogger ka na, guys. Alam mo ba, The Condes, nung yung ganyan ako, hindi ka makakatulog lalo na kapag nag-apply ka ng monetization mo form. Grabe, hindi ka makakatulog. Ako nga, sige ang pray ko dasal ako ng dasal para sa aking monetize. Kasi yung mga CPR, ganun, may mga CPR kasi ako eh. So, minute ko lahat yun before ako nag-apply ng monetize. And then, sa mga, andun ako sa GC, Rian Condes, name ko. Okay, sige. Isisend ko na lang sa GC. Step by step, every playlist, isisend ko dun sa GC. And then, playlist ulit ako, isisend ko ulit sa GC. Okay, sige, sisi ko. Isisend ko sa'yo, ha? To notify na nagpe-play ako ng iyong video. Ayan. Maraming salamat sa pag-support. Siguro bagong add ka ni Instant Linma. Tama ba? Bagong add ka ba niya siguro? Kasi lahat ng nandoon sa sa GC na yun, nakadikit na ako. So, ikaw yung bagong binigyan ko ng jacket. Siguro bagong add ka ni Sisi ko Insan Linma. Tama ba ako? Tama ba ako? So, ayun, maraming salamat sa pagdikit mo sa aking mumunting bahay. Thank you so much sa'yo, The Condes. Ayan. So, maraming nagpi-play sa'yo doon at napakabuti nila, 'di ba? Lalo na si Uncle Joel. Si Uncle Joel sponsor ng aking load. Pero ngayon wala eh. Busy ata siya sa iba. Kaya ayun, ewan ko lang kung nandito siya sa live ko. Minsan kasi silent viewer lang siya o kaya busy siya. Ayan. So, eto, balik ulit ako sa pagla-live. Tapos, yun. Sige, play ko mamaya pa din. Tapos send ko talaga sa GC Promise. Tapos yun nga, pag mag-apply ka ng monetize mo, mag-reserve ka na ng energy dahil baka hindi ka makatulog sa pag-apply ng monetize. Pero madali lang naman, wag ka lang kabahan. Kailangan mo lang basahin lahat ng mga naka-indicate dun sa application form nung bibigay sa'yo ni Lolo. Madali lang yun. Pero ako kasi nung nag-apply ako ng monetize, grabe. Hindi ako nakatulog 3 days yun. 3 days kong pinagdasal kasi nagkamali ako ng answer. Pero dahil mabait si Gid sa akin, ayun, naging okay naman at kinongrats ako ni Lolo. Certified gano'n na daw ako, charot. Keneme, gano'n. Kailangan pinakamahirap na naman na-apply ka na naman ng Google AdSense. So, kailangan mo nang i-prepare yung ATM mo, yung bank account mo, PIN number, and your ID. So, dapat naka-verify ka na. I-verify mo na yung channel mo, tsaka yung ID mo. Dapat prepare ka na sa lahat. Siguro yung 800 hours mo, 800 WH mo, siguro mga 2 weeks lang yan or 1 weeks lang. 'Di ba? 1 weeks lang. Mamamonetize ka na. 1 week lang. Ayan.
Malapit na, 3 minutes na lang. 3 minutes na lang mag-e-end na ako. At sana naman hindi ako ma-CPR. Kaloka. Sa first time ko nag-live na ano, may background. Kaloka. Nagla-live naman din ako ng ano, yung sinadya ko nilagyan ng background, pero ngayon, talagang ano, ha, hindi ko ma-explain kung paano gagawin ko. Malapit na, so meron na ako na yung video, 8 minutes kasi 8 minutes to 12 minutes yung tatlong video mo. So nandito ako sa anim, may tatlong video pa, so kalahating oras ko pa to ipi-play. Kasi yung isang video mo 8 minutes. 8 minutes, ayan, para ma-notify, ano. Putin, diba? So, ayan. Dapat nag-clean history pa pala ako para sa ano mo nun, resibo mo. Pero pag pinlay mo naman kasi, magkakaroon yan ng red line. Kakaroon siya ng red line. Ayan. Do not skip. Ang cute-cute niya, no? Ang taba-taba niya. Sana all. Kalahating oras lang yan. Mabilis lang yan ma-play. Ayan. 1 minute na lang, guys. Ayan. Mag-e-end na ako, guys. 1 minute na lang. Lang talaga ako mag-live. Dati ko pag nagla-live ako, ang dami kong viewers. Ngayon, talaga, grabe. Grabe. Na-stop kasi ako, kaya ayan. Siguro hindi na nila ako naalala, charot. Kailangan ko muna bisitahin yung mga bahay nila. Yanigin ko muna yung mga bahay nila. Para ma-bell all nila ulit. Ayan. Tapusin ko tong isang video mo. Malapit na ako mag-end, guys. Seconds na lang. Sisikoy Condes, maraming salamat ha sa pag-support. Sa pagsama sa akin hanggang end ng aking live. Thank you so much. Sa lahat ng mga pumunta sa aking live. Tita Au, John Paul, Sisikoy, Insan Linma, thank you so much sa pagpunta mo sa live ko. At kay Damood Bay, thank you so much sa pagpunta. Maraming salamat sa pag-join sa aking LS. Thank you so much sa lahat na naman nagpunta. Lalo na sa iyo, Sisikoy, The Condesme, thank you so much sa pag-support hanggang end. Thank you. Ayan, maraming salamat sa pagdikit sa aking bahay. Maraming salamat sa pag-support talaga. At sa silent viewer kung nandiyan, thank you so much. Ayan guys, mag-e-end na ako. Thank you sa lahat. Thank you so much talaga, grabe. So, talaga, maraming salamat talaga. Yun. Mag-end na ako. Maraming salamat. Keep on vlogging. Ingat. Stay positive. Ingat, pwede kang mag-change ng kulit and with cat as channel mo. Sis, kulit and with cat as sa channel mo. Bakit makulit? Bakit makulit? Bakit kulit? Mag-change ka ulit. Mag-change ng kulit. Sorry. Malakas. Ganon. Okay, ayan, yun na nga, mag-end na ako, kaya yun, maraming salamat, ingat always, think positive, have a nice day, and God bless everyone, bye! Thank you, The Condes, thank you sa support, bye!